Sa pagpasok ng taong 2025, kakibat nito ang bagong panimula, pag-asa at swerte para sa karamihan. Sa Dagupan City, dagsana ang mga bumibili ng pampaswerte. Ayon kay Maria de la Peña, isang stall owner ng mga Lucky Charms sa isang mall sa Dagupan City, marami na ngayon ang namimili ng mga figurines at charm bracelets sa kanila bilang pampaswerte. Karamihan sa mga customers niya ay mga matatanda at ilang mga teenagers na ang hanap ay ang bracelet na naaayon sa lucky color ngayong taon na lavender at mocha brown. Nagkakahalaga ang mga ito ng 650 to 850 pesos. Definitely lavender and brown or taupe, ganon. So, pwede nating isuot to next year kasi nga may paniniwala tayo na may mga swerte, may pampaswerteng mga bracelet, ganito po. May piyaw siya, lavender and brown, manto, next year. Dagdag pa niya, maliban sa imahe ng wood snake, patok pa rin para sa mga negosyante ang maglagay ng tinatawag na welcome Lucky Cat figurine. Sa business, ganon, business for bahay, ganon, ganito ito, mga snake, mga cat, ganon. Ayon sa Chinese astrology, ang taong ito ay ang Year of Wood Snake, ang nilalang na pinaniniwalaan ng mga Chinese na nahulog mula sa langit kapalit ng mga dragons, kaya't Little Dragon ang tawag nila sa mga ito. Taliwas naman sa character nito mula sa Biblia na sinungaling at tuso, naniniwala ang mga Chinese na ang mga ahas ay mahiyain, tapat at maaasahan. Likas na sa mga Pinoy ang paniniwala sa swerte, kaya naman bukod sa pagpapafeng shui ng tahanan, naglalagay din tayo ng mga lucky charms sa bahay, negosyo at pagsusuot ng lucky accessories. Bagamat hindi na mawawala sa tradisyon natin ang paniniwala sa swerte, tayo pa rin ang gagawa ng ating sariling kapalaran, kaya kalakip ng pagsisikap ay ang panalangin at paghingi ng gabay sa puong may kapal. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.